ilaw. So ang gawin natin, try natin i-start kung i-under ba. Okay, so wala ring lights yung indicator ng kanyang shifter, pati yung signal dito, wala ring communication. So kaya nagkaroon siya ng malfunction. Unang lumabas is yung kanyang shift switch system malfunction P0707. Tapos okay, so ayan na guys, tawag yan, pumutok yung yung fuse na 15 dito. So ano yan eh, ayan putong talaga ayan So ang sunog, oxygen sensor. So ayan yung nasunog. Sunog talaga, dikit-dikit. So ang gawin natin tawag niyan papanda rin. So ang gagawin ko muna nito, i-test ko muna lahat kung ano yung kalalabasan ng wiring system nito. Okay naman yung ECM safe. So yung dito na lang, yung mga sunog na wire para maganda talaga yung flow. Ayan, meron na siyang indicator. Okay, so indicator, reverse tayo, neutral, drive, segunda, primera, low gear. Okay, so ayan na guys, nabalik na natin lahat yung kanyang intake manifold, lahat. Tapos ang kumanda natin. So start natin. Mapagpalang araw guys, another client na naman tayo na DA63 K68 engine. Ang problema, cranking, and then tumatakbo, biglang nag-shut off yung makina. Tapos hindi na lumabas yung kanyang indicator lights ng kanyang automatic transmission shifting mechanism, especially yung park, yung drive, neutral, reverse. So lahat yun guys hindi na nag-function. So pati yung kanyang tawag niya na ECM hindi na rin nagre-reading ng engine scanner. So samahan niyo ako sa basic pointers tutorials kung ano mga tips, advice may bagay sa inyo lahat. So let's tune in and then let's go. Let's start. Pasok. Okay, so ngayon check natin yung unit guys. On natin position. Ayan. Okay. So makikita natin dito mayroong blink ng OD. So ayan. So nangyayari, nag-blink guys yung kanyang temperature, yung CF, tsaka yung high at tsaka yung OD nagbi-blink. Tapos naka-on position tayo. Ang problema, wala siyang lights sa kanyang transmission ng kanyang shifter indicator lights. So walang ilaw. So ang gawin natin, try natin i-start kung i-under ba. Okay, so walang reaction. Yan, makikita nyo hindi siya nagre-response. Ngayon ang gawin natin, engage natin. So yan, L. So walang lumalabas. Yan walang lumalabas na dito, lights. So ibig sabihin either electrical or problema nito, tawag niyan sensor o So ang gawin natin, samahan nyo ako sa basic pointers tutorials kung ano yung pwedeng maiambag natin dito na ma-address natin yung concern ng may-ari. Okay, so sige, stay tuned. Tara, let's go. Okay, so ginawa natin ngayon guys, nag-engine scan tayo, diagnose. So halos hindi in-accept yung mga ECM, ayaw mag-reading. So ngayon may code na lumabas, Okay, so ang code na lumabas is dalawa. Okay, ayan. Unang lumabas is yung kanyang shift switch system malfunction P0707. Tapos yung pangalawa naman is ayan, yung CAN. Okay, yung communication receiving signal is abnormal. So electrical wiring to. Pag ganitong sistema, ang nagiging umpisa nito is yung wiring system. So yun po yung mga basic pointers dito pag ganito yung sira. Okay, so tinanggal ko muna yung upuan. So pag ganito guys, ang problema nito wiring system, kasi hindi nagre-read yung ECM. Tapos wala ring lights yung indicator ng kanyang shifter, pati yung signal dito, wala ring communication. So kaya nagkaroon siya ng malfunction. So wiring na yung problema. Okay, so ang gagawin natin dito, i-test ko muna isa-isa lahat ng wire system dito. Tapos doon din malalaman kung ano yung magiging main cause ng problema. So isa-isahin to, medyo trabahoso, hard trouble ito pag ganito. Kasi tawag yan yung wiring ang nagiging problema nito. Okay, so gawin natin guys, magte-test muna tayo ng isa-isa sa mga sensor. Tingnan natin kung ilang ohms or ilang
voltahe yung lalabas sa ano natin, sa tester natin. Kasi yung problema din, hindi umaandar yung makina. So makikita nyo guys, tingnan mo until now nag-blink pa rin. Ano, nagbi-blink pa rin yung kanyang ano, yung OD. Tapos yung ano, so ibig sabihin may problema, ba't nagbi-blink? Okay? So sige, test muna natin yung wiring system, tapos malalaman din kung paano naman ang next move natin. Sige. Okay. So ayan na guys, tinanggal na natin yung ano, yung harness. So na find out ko ngayon ang sunog ito, oxygen sensor. Ayan. Ayan oh, putong talaga oh. Ayan oh. So ang sunog oxygen sensor. So ano nangyari, dumikit na yung positive negative papunta doon sa ano, sa ECM, which is yung ECM is 5 volts dapat ang bato nun dito sa may green. So yung positive niya, ayan. So nagdikit-dikit na rito pagdating dito. So sunog yung oxygen sensor na bank 2. So yun ang problema, kaya ayaw na mag-start. Pati yung dito wala na rin. So tinamaan yung ECM, pero sana ma-recover natin. So gagawin natin dito is lahat ng sunog na wire na apektuhan. So papalitan muna natin ng wire. So meron ako na vlog nito. Hindi 64 naman yun, pero non-turbo. Ito naman, turbo type naman to. Ayan o. So may turbo siya. Yung na vlog ko nakaraan, problema nun is ano, okay naman siya, umaandar naman siya, pero nanginginig lang. So mild lang yung ano niya. Ito medyo hard trouble kasi talagang ayaw umandar, walang indicator. Tapos yun, walang walang reading sa ECM. Yun ang mabigat na pag-uusap. Kaya manumano ang labanan. So ito na. So gagawin natin ngayon is lahat ng wire na sunog, magpapalit tayo ng oxygen sensor bago na yan. So i-reading ko muna lahat para maramdam ma-activate natin yung ECM kung gagana pa. Okay? Sige, magpapalit muna ako ng mga wire na nasunog. Palitan natin ng wire, tapos check natin kung gagana na ba, para maka-reading tayo ng voltage reading tsaka yung sensor. Malaman natin kung gagana ba yung mga sensor. Kung gumana siya, panalo na. Okay? So, kung hindi, ibig sabihin yung ECM magpapalit tayo. Pero ito muna yung gagawin natin, yung kanyang wiring diagram, especially yung mismo actual na wiring niya. Papalitan na natin ng para yung ECM na ikakabit natin ay hindi na masisira. Halimbawa, sira na yung ECM, tapos bibili ng bagong ECM, at least wala nang grounded dito sa unit na to, sa ano niya, sa wiring, bago natin maglagay ng bagong ECM. Okay, sige. Alin ko muna guys, magpapalit muna ako ng wire, tapos balik ako after that. Okay, medyo nag-overtime ako ngayon. Ayan, pina. So meron pa tayong titirahin. Ayan. Ayan, marami pa. Nakapila. Sige. Okay, so ayan na guys. Tawag yan, pumutok yung yung fuse na 15 dito. So ano yan tawag niyan. Ayan, bali siya 15 FI, ibig sabihin fuel injection o yung kanyang ECM na part ng kanyang tawag niyan fuse ang sumabog, kasi nga nagkaroon ng short circuit doon, so may ganyang oxygen sensor, so kaya sumabog. Ngayon ginawa ko, pinutol ko muna yung mga linya na nasunog. Ayan, so gagawin natin, i-restart ko muna yung makina, may battery na, may positive na, and then nag-test na rin din ako sa mga chinek ko na lahat ng tawag niyan, yung sensor. So far okay naman. Tapos hindi na siya sumabog na naka-on yung susi. Ayan, naka-on. So meron ng yung dashboard, may ilaw na. So ngayon ang gagawin natin dito is kakabit na natin yung lahat ng system. Kakabit natin ito, simbulin natin ito, tapos papaandar rin natin. Okay, so pag umandar siya na wala yung oxygen sensor, panalo na. Okay, sige. So at least basic pointers to, medyo tawag niya na medyo siya hard trouble. Pero at least makuha nyo yung basic pointers kung paano ko tinira, may idea kayo. Okay na yun. So malaga ma-share natin yung mga advice tips, especially sa mga nag-electronics at nag-electrical wiring. So yun nga. So inulit ko ulit, sumabog itong 15 na FI. So nangyari dahil nga nag-electrical circuit doon. Tapos binaybay ko yung wire nito guys. Ang nangyari, may nasusunog na wire, pero hindi naman siya tuloy nasunog, bali uminit lang. So ang gagawin ko na pala nito is tawag niyan, wawiringan ko na lang yung nasunog, papalitan natin ng wire bago natin tawag niyan papanda rin. So ang gagawin ko muna nito, i-test ko muna lahat kung ano yung kalalabasan ng wire niya, kung okay ba yung daloy. Pero sa tingin ko okay naman, kasi nga nakuha na natin yung sakit, pinutol na natin doon. So sige, i-assemble ko muna to guys, tapos balik ako kami ng konti pag na. Sige. So ayan yung nasunog. Sunog talaga, dikit-dikit. So ang gawin natin ito, dahil gabi naman,
Magawa din ng paraan na hindi na tayo bibili ng oxygen sensor. So try natin to kung makakaya ba natin magana. Okay, so inugtong-tugtong ko muna to guys para malaman natin kung aandar ba o hindi. Okay, sige, kung magbiblink pa ba yung dashboard o hindi na. Sige, dugtong ko muna to tapos balik ako pag ano natin. Tapos kabit ko na yung kakabit na natin yung kanyang intake, tawag yan yung sa kanyang intake side, yung intake hose ng turbo para mapaandar na natin to. Let's go. Okay, so try natin guys paandarin. Ayan, nakabit ko na yung oxygen sensor sa ilalim. Ayun, so lalagyan natin ng bagong wire kasi yung ibang mga wire ilagyan din natin ng so try natin na umandar yung engine kung ano yung magiging kakalabasan tira natin. Tapos makuha nyo na yung basic pointers, panalo na. So on natin ang susi. So ayun na, may lumabas na na park. Okay, tapos yung ano niya, tawag dyan, ito yung shifter lever, ano niya, tawag yan indicator, lumabas na. So reverse, neutral, drive, segunda, primera. So ibig sabihin okay na yung tira natin. So ang gawin natin, papandarin natin, check natin kung maandar ba to. Although hindi ba din nakabit yung buong system, sana umandar siya. Sige, start natin guys. Oy, mandar. Yes. Ang problema lang is naka-timer. Kaya ano. Pero okay na. At least umandar yung tingnan natin. Ayan. Salamat. Okay. Mataas yung miller na kasi turbo type to, naka-open. Hindi natin kinabit. Pero okay na yan. Panalo na. Yun. So patikim pa lang yun guys. So ang gagawin ko ngayon is ikakabit ko muna yung kanyang mechanism dito. Malaga nakita natin na umandar na siya. Okay, so at least nakuha na natin yung technique. So yun ang wiring, dinugtong natin. Tapos pumutok yung fuse. Tapos yung wiring system nito, okay naman yung ECM save. So yung dito na lang, yung mga sunog na wire para maganda talaga yung flow. Okay, so palit ko na ako ng wire ng mga sunog. Tapos babalutin na natin. Tapos kabit na natin lahat ng system para okay rin tira natin. Ang mahalaga, lumabas na yung indicator. Makikita natin dito. Ayan, meron na siyang indicator. Okay, so indicator, reverse tayo, neutral, drive, segunda, primera, low gear. Okay, panalo na. Sige. So pusa ang may-ari nito. Okay, off na natin. Tapos naka turbo type, i-off natin yung ano niya, timer kasi maingay. Ayan o. Saan na ba yun? Okay, good. Sige. At least nakuha natin technique. Pahinga tayo guys, pahinga tayo. Bukas naman tayo okay, so ang gagawin natin ngayon, ibabalot na natin yung yung wiring para paandar natin ng maayos. Tapos yung kanyang yung intake ng turbo. So ibabalik na natin yun guys. Tapos iayos natin yung ACCM. Pagkatapos yan, check na natin kung okay ba yung tira natin. Okay, so mahalaga makuha nyo na kung paano natin tinira, dandahan. So babalutin natin yan yung harness, pabalik natin sa original na balot. Okay, sige. Okay, so ayan na guys, nabalik na natin lahat yung kanyang intake manifold, lahat pati sa turbo, wiring, harness, ACM nabalik na, air cleaner okay na, wiring ng total body. So almost done tayo. So ang gawin natin, try natin, i-start natin to guys para makita natin kung maandar ba. Check natin yung dashboard. Okay, so yung OBD nagla-lights, pero kanina ang nag-lights pati yung kanyang temperature. So ngayon nawala na. So yung OD off, normal na lang yan. May problema yung overdrive nyo. Pero ang concern natin is kailangan mapaandar natin. So start natin. Yun. Okay. Andar na. Overtime talaga guys. Gabing-gabi na, anong oras na? Almost 11 o'clock na ng gabi. Gabing-gabi na meron ng buwan. So at least napaandar natin. Medyo hard trouble pero kaya naman.
Hindi ko na in-scan kasi tawag yan ano diretso ko na kasi pag once na mag-scan ka tapos okay naman yung na-address mo yung concern, palit ka ng sensor, nag-wiring ka, so pwede mo na i-direct tawag yan start. Pero kung hindi pa rin umandar, may problema, so saka mo na i-scan. So far okay na, may tila natin, panalo na. Ayan, so ito natin yung RPM. Okay na guys, panalo na. So tawag dyan yung may nagtatanong sa akin about sa mga pyesa. So meron po tayong dyan sa video natin, may naka-set po dyan na affiliate na Shopee. So legit po yan, dyan po ako bigyan sa dito mo order. Pag halimbawa matagalang order o dyan ako po makuha. Pero minsan naman pag halimbawa mabilisan, dito lang ako sa mga auto shop. Pero okay po yan, akma po yung basta titingnan nyo lang yung description, basahin yung mabuti yung description para akma talaga yung pyesa na mabibili nyo. Okay, kasi may mga iba-ibang sizes kasi yan so baka mamali kayo pag pindot, so makuha nyo yung hindi akma para sa kanya. Okay, so ayan, normal na yung under guys, uminit na yung tawag yan cooling system, kaya okay na siya. So yun lang guys, maraming salamat sa inyo sa walang sawa suporta sa lahat ng mga followers, subscriber ko sa ating YouTube channel at Facebook page. So please share my video, comment lang kayo sa baba, and then subscribe natin na ma-replyan lahat ng mga tanong nyo. So please share my video, subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you.